smart mouth, drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me. Magandang hapon po. Nandito po kami ngayon sa Zambales. Ito po yung Magic Mall na sa likod ko. Nandito kami ngayon sa Santa Cruz, Zambales. Ayan, bumaba lang po kami sandali. Kita nyo po, ayan. May ginagawa po. Ewan ko ano kung ano, baka palengke po yun eh. Ayan, dito po kami ngayon. Kasama ko po si Rapi. Samahan ko. Ayan. Uulan eh. Kaya ganito lang muna. Konti-konti lang. Kami dito kasi yung kanyang battery sa cellphone niya sira, kaya bumili siya. Ayan. Okay po ba yung lugar? Ayan. Santa Cruz, Zambales po ito. So yun po, dito po kami ngayon. Ayan, maya maya alis na rin po kami. Kaya na po kami ng papunta kaming iba, Zambales. Ayan. Antay ko lang po siya na maging maayos yung kanyang cellphone. Nakikita niyo po yung lugar. Makikita ko po sa inyo para po makita rin po ninyo. Ayan. Saan ba maganda? Wala siyang baliktad. Kung saan po siya babaliktad. Ayan. Ayan na po. Walang naman po iba. So dito lang po muna habang kami ulit po kapag nag-video po ako sa kabila kapag iba. Salamat po, panonood. Ayan po, nandito po kami ngayon sa Robinson Iba, Zambales. Sama ko po ngayon si Rap, kaway ka nga Rap. Say hi. Ayan. Sa Iba, Zambales po kami ngayon. Ayan, dito nyo po. Nandito kami ngayon sa lugar po? Food court. Ayan, food court. Alam nyo, first time ko makarating dito, maganda rin pala. Okay naman siya. Nakakalibang. Bumili kami kasi ng battery. Ito yung nakasama ko. Malungkot pag di nakakuha ng battery. Ang nakakatuwa dyan. Masaya-masaya na yun. Dito kami ngayon sa Zambales, Iba. Alain mo yun, nakarating kami rito. Diba? Okay. Mamaya naman ulit. Doon naman tayo ulit sa kwarto mamaya. Ayan. So po, ito, nandito na po kami ngayon sa hotel namin. Dito po sa Iba, Zambales. Ito po may Prencel Inn Hotel. Prencel Inn. Prencel's Inn. Prencel's Inn. Ayan, pasok po tayo sa ating room. Ito po yung aming service. Ayan. Ito po. Ang dilim, di ba? Yung room namin. Number 8. Pasok po tayo. Ayan po. Ito yung aming lugar.
po tayo sa ating room. Ayan. Pasok po kayo. Ito yung aming hotel. Pencil Suite. Ayan, may ginagawa yung aming partner. Partner, kaway ka lang dyan. Oh. Therapy. Ang aming TV. Top screen naman siya. Maganda siya. Kung i-rate ko siya sa 1 to 10, nasa 7 of it. Aircon. Meron siya na tawag dyan, sa lamin. Ayun. Sino yun? Si Goberno. Ito yung aming bed. Ano siya? King size. Maganda siya yung sa king size. King size. Malaki siya. Ayan. Sa 3-4 na naming hotel, isa na ito sa maganda. Tapos ilaw niya. Tapos ang ilaw din siya dun sa harapan. Ayan. Pasok tayo sa CR. Ganda yung CR. Ayan. Yung CR na. Ganda. Yun. Ayan. Meron siyang tawag dito. Shower. Na pwede mo siyang gawin. Tapos may shower din siya doon. Ayan. Ito yung CR. Ganda siya. Tapos may salamin. Yun yung salamin niya. Salamin ko yan. Diba? Maganda siya, Steve. 700 lang. 12 hours, 700. Nagtanong kasi kami dun sa may lugar yun. Ano yung tinanungan natin? San... ano yan? Ano yung tinanungan natin? Hotel? Lumings Hotel, Lumings Resort. Maganda rin siya sa 800, 900 yung 800 niya. Aircon na siya, pero walang TV. Tapos yung 900 may TV. Tapos yung ordinary nila, walang aircon, 450, saka 550. Eh dito, may aircon na, kompleto na, 700 na. O diba, pwede na. O lahat na magpupunta dito sa Zambales. O, sa nakakapanood nitong pieces na video ko, pwede po kayong magkano sa akin tawag dito. Pwede yung libre ads na to ha. May porsyento ko doon sa mga subscriber ko ha. Ganda diba? Maganda siya. Isang taon pa lang daw kasi ito eh. Nung kumain kami dun sa may iba, ano siya, sabi ko, tanong kami kung saan meron magandang hotel, okay naman. Eh, puro kami dito na may-ari ng tindahan sa Carinderia na mura nga daw dito, tsaka bago, sa taon pa lang daw to. Okay naman siya, meron siyang dalawang tower dahil dalawa kami. Tapos, mayroong kumot, kararating lang kasi nilabahan. Ayun, yung kumot. May higaan namin. Magulo, di ba? Alam mo na. Ayan. Sa-charge kami dito. Marami siyang charging area. Ayan, meron siyang pa-table. Okay naman siya. Ayan. O, lahat na magpupunta ng Iba, Zambales, mga alangan kayo, pwede dito. Ano siya, sa tabi siya ng airport. Papasok ka dun sa may police station. Ayan, dito po yun. Ayan po, hanggang dito na lang po muna yung aming vlog. So, susunod na lang ulit. Ayan, yung kanina. Continue na to. Sige po, subscribe po kayo sa Ronald Rivera na channel ko sa YouTube. Ang Facebook ko po is Ronald Rivera din. Yung sa may Instagram ko yung Gary. Tapos yung Twitter ko ay Gary. Ayun, ganun lang po. Salamat po. Thank you.
5:30, 5 o'clock nakagising na kami. Ligo, alas 7 pa lang ngayon. Bago. Dito pa kami sa hotel. Kaya pinapainit pa lang ulit. Tinitignan nyo yung grabe yung aming sakyan. Nilinis na yung sasakyan. Dire-diretso yung aming book. Po yung hotel, tunan nyo. Medyo mahaba naman siya. Ayan, pupunta kami ngayong dire-diretso na kami iba, pababa, Kanulongga po. Pauwi na. Araw ng Biyernes, September 21. Ano po yung aming yung hotel na to. Linse. Tawag dito. Ayan po. Ayan. Ito po kami ngayon. Almusal kami. Malaman ko kami bayaw kami ka almusal na. Gawa maya bayaw mag-almusal. Sarap sana ng sopas. Lugaw. Kahapon nagmami na kami. Ganda dito. Ganda nung sapit niya na yun, no? Halaman. Pasok na dun sa kwarto. Ganda. Dami lang pala. Halaman ba yan? Ang bagong ba yan? Mumuna kaya yan? Hindi na anong signal dito. Hindi nila ilan. Hindi ko na ako nakapag Facebook ng mga sa gabi. Yan. Ano naman siya? Sige pa, mamaya ulit.